Ayan po, good morning, good morning, good morning. Ayan. At siyempre maaga kaming gumising. Nag-init na ako ng tubig dyan. Time check natin ay 6:33. Kakatapos lang na ang aking premiere. At muli, maraming salamat po sa mga pumasok sa premiere ko. At yun, nararamdaman ko na bumabalik na ulit kayo mga viewers ko. Shoutout kila Kuya Alfredo Lipa, Ate Margie, and Kuya Jaime, Kuya Billy, Kuya Jujo, and Ate Cheng. Hindi pa dun ba yung yung pumasok sa premiere? And Kuya Ruben. At sa mga silent viewers. Mga silent viewers na nandun kasi yun, nasa 30 plus yung pumasok. Thank you po sa inyong lahat. Sa patuloy. Yun, Kuya Jaime. Jaime Vera. Thank you. At yun, kanina pa kami ni Ami gumising. Nakapag-init na ako ng tubig. Mga bata nandyan. At si Ami ano na rin ang almusal nila. At bubuksan namin yung tindahan. Ako maliligo na rin maya-maya. At inilipat ko yung mga nilaban ni Ami kahapon. Naglaba talaga. Sabi ko nang hintayin niya ako. Nandun yung mga sinampay. At ito yung iniinit ko. Pampaligo ng anak ko. Kasi napakalamig ngayon dito. Yung mga mabata pa. Hindi naliligo nang di nilagyan ng maligam-gam. Pero ako yan ang gusto ko yung talagang preskong tubig na nilaban ni Ami. Buksan ko yung tindahan. Munti ko pang siyempre bago tayo trabaho ulit. Napasarap yung tulog. Sarap ang tulog. Pero nagising na akong alas 4. Tapos nakatulog ulit ako. Pagka gising sabi namin, uy, alas 6 na, yung premiere pa ako. Doon pala nandun na, may mga nanonood na. Matarama, buksan muna natin yung tindahan. Kaya na kayo, si mamaya maligo na. Uy, dito na, kumain na. Hindi na. Tara mo. Ayan, open muna kami ng tindahan. Si Ami, Mi! Good morning daw, sabi niya Ami. At tindahan namin, hindi ko binibilihan para pag alis namin panatag yung isip ko na walang mawawala. Malapit na naman yung alis na namin. Ano kailan talaga tayo? 7? 8? 8 na lang para makapag-ibigan. 7 kasi para 7 kung sumakay kami makakapahin kami doon ng isang araw. Kaso yung 7 fiesta doon sa kanila mama. Sabi ko nga sa kanya, okay na yun na sumakay kami ng fiestang hapon. Pero sabi niya 8 na lang daw ng hapon. Pero yung mangyayari niyan, pagdating namin talaga wala nang pahinga, diretso kami sa ospital. Pagbaba sa bus, diretso kami sa ospital. Ayan, tinatid ko na yung anak ko. Yun. Tsaka pala ako nag-almusal si Ami. Yan, almusal din yan. Tapos pagka ako mahilig talaga pag almusal, kape lang. Lalo na ngayon, tulad kagabi, kumain lang ako ng isang subong kanin. Kasi nung hapon kumain naman kami ni Tilo dun sa Bato, Itlog.
Nagda-diet ako, laki na ng tiyan ko talaga. Pero hirap pala mag-diet. Maya-maya nagugutom pero tinitiis ko. Ang almusal ni Ami. Bumili lang ng tinda. May naglako. Pero kilala rin namin yun. Makaubos ko ng kape, diretso na ako dun sa site. Pasensya na po kayo. At late talaga. Kasi di ko rin dito iwanan ng tapos buti ko yung anak lang namin. Yung isa bagal kumain. Talagang inang nagpapahantay. Kaya hinintay ko na lang para sabay-sabay mayatid. Hindi amin. Kape rin. Tapos maubos lang to. Diretso na ako sa site. At muli, salamat talaga at yun, pinapanood nyo yung vlog ko muli. Sana po tuloy-tuloy yung suporta nyo. Kasi yun, sa panonood nyo po ay mayroon akong makukuhanan buwan-buwan pamasahe namin, pabalik-balik sa ospital at pambili ng gamot siyempre ni Ami. At siyempre, shoutout sa sponsor na hindi nagpapabanggit na nagbibigay ng tulong sa amin, pampamasahe, pambili ng gamot. Shoutout po sa inyo. At nung nakaraan, nagbigay naman kay Ami at nakuha na namin dun sa Palawan. Magkano yun, ma? 4,000? Yun. Salamat po at sa sponsor po na nagbigay sa akin ng pambili ko na po ng top box dito sa motor ko kasi pag yun nga lagayan ng gamit, helmet, kaso at saka yung bili raw ako ng microphone yung dito sa GoPro. Yung top box naman hindi ko pa na bibili kasi yung nagka-problema yung bracket. Yung top box may mabibili sana, kaso yung bracket wala nang nabibiling bracket nito kasi siyempre kumbaga napag-iwanan na yung motor ko. Kaya hindi ko pa nabibili. Pero itatry ko sa Shopee o kaya sa TikTok na bracket. Kaya yung bracket muna yung inuuna kong hinahanap. O kaya pagbalik namin sa Maynila, maghanap ako sa Raon, baka mayroon pa. Kasi gusto ko yung makapal na bracket. Kasi pag manipis na bracket, pauntog-untog, mapuputol din siya. Baka malaglag bigla yung ating top box. Tulad ng pag magsimula na doon kay project kay Krisya, maglalagay ako ng duyan para pag break time mayroon tayong mahihigaan para nag-i-edit. Kasi lang naman yung pahinga namin, yung time namin pag break time para mag-edit, para maka-upload ng mga vlog. At sa doon naman sa mic, nagtanong ako dun sa gamit ni Kuya Noli. DJI pala yung gamit niya, kaso di pala pwede sa GoPro. Ngayon itatry namin ni Ami yung nakikita ni Ami na tag 2K. Itatry namin yon kung pwede sa GoPro. Nakikita ko, yung kasi napili ko kasi nakita ko pwede sa Pero tingnan mo pa rin. Kasi baka masayang, buti kung mga tag-100 lang. Dapat tingnan mo ulit. Yan. At yun, maraming salamat din sa sponsor na yun na nagbigay. Pero yun naman, nasa Gcash ni Ami. 10K naman yun. Nasa Gcash ni Ami yun. Yun. Isa rin po siya na hindi nagpapabanggit ng pangalan niya. Dalawa sila. Yung una, yun nga, yung dun sa Palawan pinakuha 4K. Tapos yung sunod yung 10K na pambili ko ng top box. Muli, thank you po sa inyong lahat at ingat po kayo. At God bless po. Sana bahala na po si God na magbigay ng biyaya sa inyo. Sana marami pang blessing ang dumating sa inyo. At ingatan po kayo dyan sa ibang bansa. Ayan, let's go. Ayan at papatayin na namin ni kagat niya Kuya Jewel. Dito na ako sa barracks. Dapat bayad kita sana. Tanto ka. Video nga nino. Nagdara na naman sa patatot. Nagdara sa patato at
Diretso muna. Nakapatatot. Diretso. Sali mo. Hindi na. Dakdak mo. Hindi yung bili na. Sige. Ano, tumbuhay ito pa rin dito? Diretso lang na. Ay, upan. Opa, naka-op. Hindi mo nakasulod ako. Sige. Lamang naman na pag nangingidik niya. Pag nangingidik na buhay. Pa. Tuhod itong tuhod. Naman dagan na. Buwasan na yun. Yan. Ano ba yung kuryente pag magkaraputan? Kakalayo tulos. Ako mali. Ha? So, binakal kong ready with the... Ay, malo yan to. Puta! Nagkarapa sa kortina. Dulag sino na pa. Nagkakasulo. Tira asin. Bakala ko sa kuha asin po. Puro na kulo. Pansaksak ko ito. Mali ah. Meron pala kang ginawa dito. Sada. Karabirik pa lang kita ka ni. Yun. Yun. Kita po. Alin na noon mo, tol? Sintada na. Ito, bakala mo to. May anilyo na yan? Sibar? Uy! Yan. Putol. Maulog. Ano yung hulugan? Ang tinatali na. Paano? Tapos ito ka Joel. Namino ka namin kahapon. Ano mo tayo niya? Kulang pa yung bakal. Tinawag na ni Kenori. Oo. Dito mo talagay tayo. Ayan, lagyan na sibar. Oo. Hindi ko ball puting. Yun lang. Wala na akong ano. Saan na kaya yung aking hook? Ito saan? Saan hook? Kung tuki ko yung Darawa mo na din. Ang putol ako ng bakal. Kung dugo dyan sa ano. 180. Apat pang 150. 180
180 tapos apat na 150. Lang kan? Dito naman kayo Nilalagay kami ng bakal.
para mabuhusan to ngayon. Joel, partner ko. Oh my Kasal. Di mabuka. Palibugin mo na kasi. Kaya nga. Yabong mo ko eh. My love. Ibo ka na ika. No. Go din ako. Ibo ka muna ano. Tubo. Tubo. Ayaw. Uwan. Ganun pa ba? Pwede na yan. Salamat.
Dito. Alam na. Wala, nasa school sila eh. Isado, problem. Andyan. Madam, alam na. Nakaluwas pala. Sa, yeah. Para mo. Oo. Yan. Oh. Ay! Sorry. Sulog. Bakal. Iwan na ako ng ano. Pambili ng... Ay, hindi ko pa pala. Pambili ng buhay. Mag-iwan lang ako isang daan ko. Kasi baka bibili pa ng tuyo din sa tindahan at ano. Ng naka 4 cubes, di ako nakabili. Ayan. Di maulog kaning magkibak. Pumotol. Ang ganyan, pwede na yan. Kalikan. At to darwan na, kung saan gagamiton. Ay, pwede ito. 160 yan eh. 150 ka lang. 160. Pwede ito. Ano ko na lang. I-hook. Musad. I-hook ko yung isa. Kaya Joel. Oh. Saan? Panlagay yan dito. Una. Kaya namin pala ate mag-siya ay kala basisar eh. Kung may tig lang ako doon. Tingin ako sa mag-isa. Kung may tig ka, sigurado yun. Di ba si... Oh. Yan nalusuhan na. Mamaya bubuhusan namin. Uy, ay. Bato. Ako na. Ako lang bato. Yan, magluluto si ano, Miss Teacher.
Banto ko na nila. Opo. Ayan, tapos na yung magbuhos dito sa beam. Puting. Nakatuyo niyan, asintadaan naman ni Kuya Gatcho. Okay na. Siguro gagawa siguro ng bakal para dyan sa poste doon sa na namin. Hinukayan kahapon. Kasi karating lang nung bakal. Ito. Asimbol siguro. Alright. Ayun, natapos na kami magbuhos dito sa puting. Yun. Hanggang dito na lang vlog na to. Yun, siyempre maraming salamat sa lahat. At lalo sa mga nag-sponsor nitong pabahay na to. Siyempre ay Kuya Noli. Yun. Bye bye. Love you all.